Hello! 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 This is Rhoda and welcome to my channel. Napansin mo na din ba minsan na sa tuwing papasok ka sa isang live stream at nag-say hi or hello ka, biglang may lalabas na Nightbot at sasagot sa'yo? Saan nga ba galing si Nightbot at paano yun ina-activate? So today's video ay ituturo ko sa inyo step by step kung paano gamitin ang Nightbot sa live stream nyo. Ready ka na? Panoorin mo to. First thing is open natin yung Google Chrome. Ayan, yan po yung YouTube channel ko. And then, gumawa na din ako, nag-login na din ako sa StreamYard, naka-live na tayo para sa demo ng Nightbot natin. Open lang tayo ng tab. And take note po, dapat naka-live siya. Hindi siya naka-unlisted or naka-private, dapat naka-live siya para magamit natin yung Nightbot. So, add tayo ng tab. Search natin yung nightbot.tv. Login lang tayo. Login with YouTube. And then, click natin yung account na gagamitin natin for live streaming. Allow lang natin siya. Click yung allow. So, yan. I-click natin yung join channel dito sa upper right side. Ayan. And then, kung nakikita nyo itong link na to, ikakopy lang natin siya. Copy natin. And then, punta tayo dun sa YouTube channel natin. Punta tayo sa YouTube Studio. And then, click natin yung settings. And then, community. I-paste natin yung ikinapi natin dito sa moderators. Dito sa box na to, i-paste lang natin siya. Ayan, pag lumabas na yung Nightbot, click nyo lang. So, ayan, nakakonect na yung Nightbot dun sa channel natin. I-save lang natin siya dito. Ayan, nakakonect na po yung Nightbot. Pwede na tayong gumawa ng command. Para naman gumawa ng command sa Nightbot, eto, click lang natin yung command, custom, add tayo ng command. For example, is hello. Lagyan natin sa command is hello. And then, yung message na gusto mong lumabas kapag may nag-say ng hello dun sa live stream mo. For example, is hello. Hello din sa'yo. Kumusta ka? Ayan. I-check natin siya. And then, submit. Ayan, submit lang natin. So, try natin dito. Mag-post tayo ng hello.
Ayan po yung Nightbot, nag-reply na siya. So, try it natin. Hello. Ayan, o, diba? Lumalabas na yung Nightbot. So, ganun lang po siya kadali gamitin, guys. So, ayan. May katulong ka na sa pag-welcome ng mga guests mo sa tuwing magla-livestream ka. Kung nagustuhan mo ang video ko, i-like mo na at mag-iwan ka ng comment sa baba kung ano pa yung mga gusto mong malaman. So, see you next time. Bye!